a natural response of love. Yan ang aking title for today. Ayan. The art of giving is simply defined as giving from the heart without any expectation of something in return. True giving and happiness are deeply connected, and they both come from a place deep within our souls. A gift, no matter how small or large, is something that is enjoyed twice. Yan ang aking description. Yan, good morning sa inyong lahat. Ay, di pala, good morning, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, late na ang aking live streaming for today. Ayan, parang napapansin ko lagi ng late yung aking live streaming. Ayan, pasensya na kayo. At medyo late na nga ako talagang mag-LS ngayon. Ayan. Shout out ko muna dito si Mark Kitchen Vlogs. Ayan, hello host. Ayan, gusta, thumbs up. Thank you so much sa pag-thumbs up. Ayan, Mark Kitchen Vlogs. Salamat sa pagpapaulak sa aking sa aking imbitasyon. Ayan, Rowena Lucas is also here. Hi po, ayan. Thumbs up, Dan host, ayan, from Rowena Lucas. Ayan, bigyan na kita ng pa-jacket dyan. Ayan, may pa-free jacket ako ngayon. Dahil maski ako giniginaw. Ayan. Ayan, pwede ka nang pwede ka nang mag-drop ng link mo dyan, Rowena Lucas. Ayan, kung hindi ka pa kakilala ni Mark Vlogs, Mark Kitchen Vlogs. Ayan. Ayan, thank you so much nga pala sa mga pumasok ngayon at naghintay sa akin kahit na hindi pa ako naka-live talaga. Ayan, nag-share pa lang ako sa akin mga ka-friendship dyan. Ayan, thank you so much sa inyo. Ayan, welcome din natin si Color Maker Channel. Ayan, hello ho, shout out. Nasa harang mo pa. Ayan, ako maraming salamat sa hindi pag-skip ng harang ko dyan. Color Maker Channel. Ayan, maglista muna tayo. Nandito si Mark Kitchen Vlogs. Ayan, Mark Kitchen Vlogs, mamaya yung rest back ko sa'yo ha. Nakita ko yung shinare mo sa akin. Yan, mamaya-maya pupuntahan kita. After ng aking live streaming. Very, very late na talaga akong nakakapag-LS ngayon kasi ang daming ginagawa sa bahay. As you can see, kapag mom talaga, kapag mommy, maraming talagang trabaho yan. Diba? Yan, the Color Maker channel, nandito rin. Yan, lista ko muna si Color Maker. Bilis-bilis na paglilista at baka mahuli-huli. Ayan. Rowena Lucas, ayan, nag-drop na siya ng link. Ayan. Hello guys, sabi ni Color Maker Channel. Ayan. Hello, hello sa inyo lahat dyan. Ayan. Yun, bumalik na yung aking pababols. Ayan, kasi kahapon nalaglag yung cellphone ko. Ayan, hindi naman siya mismong sa sahig nalaglag, pero dun lang sa may sleeper ko, kaya tumalbog lang siya, hindi siya masyadong nalaglag sa sahig talaga as in. Ayan, nandito rin si Abu Dhabi YouTube. Ayan, Superman, thank you so much. Abu Dhabi YouTube. Ayan, napaka-supportive ng channel talaga itong si Abu Dhabi. Kahit na hindi ka talaga mag-share dyan, ayan, hindi ko siya ka-PM, nandyan talaga siya, palagi. Ayan, lista-lista muna ako. Ayan, kung mauubos ko na yung palabas mo dyan, Abu Dhabi mauubos ko na yung mga palabas mo. Ayan. So, 4 channels na tayo ngayon. Si Mark Kitchen Vlog, si Rowena Lucas, si Color Maker Channel, and Abu Dhabi YouTube. Ayan. Thank you naman sa inyo lahat dyan. Okay, patakbuhin natin si second channel na siyang manunood sa inyo for today. Ayan, Rowena Lucas, Mark Kitchen Vlogs, dan full package. Sabi ni Rowena Lucas. Ayan. Sa may mga harang dyan, ayan, hindi ko pa masyadong kakilala yung mga pumasok ngayon, si Rowena Lucas and si Color Maker Channel. Ngayon ko pa lang check yung inyong channel ulit. Hindi ko matandaan kung sino may mga harang dyan. As in, ayan, i-check ko yung channel nyo ngayon. Ayan, gamitin natin si Mavinatics. Yung aking second channel ang pupunta sa inyo dyan. Manunood sa inyo ng inyong mga palabas ngayon. Yan, as always naman, si Mavinatics, ang aking alagad. At, syempre, kakalembangin yung inyong mga bells dyan kung hindi pa kayo kadikita ni Mavinatics. Ayan, Color Maker Channel, Abu Dhabi YouTube, Rowena Lucas.
Ayan, Mark Kitchen Vlogs. Hello guys, sabi niyo Color Maker Channel. Yun.